init. Natukan ko. Lame kayo. Okay kayo. Nangahay na kaban. Kay birthday niya karon. Siya handa. Tagan kayo. Okay kayo. Okay kayo. Mister wala. Mga udka niyo. Lamig ka kusudan. Paasalitson. Shit! Lamig kayo. Kan ana matukat kayo. Itam. Sabaw. Oh. Okay kayo. Ano ka tils din na sa ane. Lamig kayo ko pabaw. Okay kayo. Kumusta naman na? Okay na ba mo? Okay kayo. Busog na ko. Pilang taon sila pera na. Mikaya. Mikaya no riano kare. Chal kar chikona ka. Kar kamar ka chom linkolen. Ko chukana ko la ko. Ko chukama ko chitsala. Ka chona ko. No cover coco. Okay, kayo. Chikwane, chimurkano, chibinko, chikwana, chibaka, chichawa, so, chikakwan, so like you want to walk, chichawa, chichukwane. Chichukwane. Go, chichikumi go, chicholi, chichokwane also, chicholi, chichipari go, chichakane to go. Papoya, number scotty consider Monia consider Sabad Kyle, okay Kyle, Osemo Pangalan, Yawaga. Buang hanggang sa onek ko na to hek. Okay ka. Halik ka na. Story tare. Bastos ka sa. To hek ko na.